Yung nakikita po ninyo sa ating harapan, si Jonathan Morales po iyan. Yan po ay mugshot niya para po sa dalawang kaso kung saan siya po ay inaresto. Pero ang nakalulungkot po dito, bakit ngayon lamang siya naaresto o bakit last year lamang siya naaresto? Samantala ang mga kasong kinakaharap niya na yan ay nag-ugat pa noong 2017 kung saan nilabas po yung warrant of arrest dito kay Jonathan Morales. Tapos, nagkaroon pa ng pagkakataon ito na makasalamuha ang dating Pangulong Rodrigo Duterte at isa siya sa mga audience sa isang pagtitipon kung saan nagtalumpati itong si Rodrigo Duterte. Noon, meron na siyang warrant of arrest. Pero ininyo, isang wanted sa batas, nakakalapit sa Pangulo. Kakaiba, di ba? Pero, ito pong kasong kinaharap niya rito, yung isa po rito, dismiss na. Yung uh, paglabag sa Republic Act 9165 Article 91 and 92 ngunit ang pending sa kasalukuyan sa korte ay ito pong false testimony o paglabag po sa Article 180 ng ating Revised Penal Code. Ngayon, bakit po natin pinag-uusapan ito pong si Jonathan Morales particular sa kanyang credibility? Ang panlaban po ng mga DD sheets at ipinagtatanggol siya hindi daw po issue ng credibility ang dapat tinatalakay kung hindi yung paggamit daw po ng illegal na droga ng ating pangulong Bongbong Marcos. Let us remember na siya po ang nagsasalita ngayon sa harapan po ng publiko without any pieces of evidence except the statement given nito pong kanyang confidential informant na hindi naman niya sinasabi kung sino at kung ito ba ay may katotohanan. Kaya para po i-counter ang statement niya na heavily relied on sa testimony ng kanyang confidential informant, we have to set the facts na ito nga pong si Jonathan Morales is tad, po ito ng kaso at history ng kasinungalingan sa paglalatag ng Philippine Drug Enforcement Agency sa kanyang pagkatao sa unang hearing noong April 30, 2024 na panonoodin po natin mamaya binanggit po doon ang samut-saring mga pinagdaanan na kontrobersiya nitong si Jonathan Morales at isa po sa kontrobersiya na ito ay ang naging balita noong 2012 September 21 kung saan ang National Bureau of Investigation ay kinumpirma na ito pong grupo nitong si Morales noon sa pideya ay talagang tumanggap daw po ng 8 milyong piso bilang extortion payment mula po sa kanilang hinuli na, ma na si Mark Sitan. Bagamat yan po ay itinanggi ng noon ay Director General na si Gutierrez, pero kinalaunan siya po ay natanggal sa pagiging DG ng Philippine Drug Enforcement Agency at pinalitan po nitong si Kakdak. Anyway, mas palalawakin po natin ang pag-uusap na yan pagka dumako na po tayo dito sa particular na balita na ito. Kasi iseset natin ngayon ang motivation nitong si Jonathan Morales kung bakit po siya nagsasalita ngayon sa harapan ng publiko at ipapaliwanag po natin yan mamaya. Ganun pa man, bago tayo dumako dyan, balikan po natin ang pagdinig noong April 30, 2024 kung saan nilatag nga po ng Philippine Drug Enforcement Agency kung sino po itong si Jonathan Morales. At dito maliwanag na sinasabi po ng institusyon ng ating gobyerno na ang tao na ito ay napakasinungaling. Kaya nagtataka talaga tayo dito kay Senator Ronald De La Rosa kung bakit sa pagitan ng institusyon at nitong si Jonathan Morales ay nagkaroon siya ng tinatawag niyang deadlock kung saan kapanipaniwala para sa kanya ang sinasabi ng PIDEA at kapanipaniwala din po ang sinasabi nitong pong si Jonathan Morales. Hindi maaaring ganon. Senator Ronald de la Rosa, isa sa kanila ang nagsasabi ng katotohanan at kasinungalingan. At kung ikaw talagang maayos bilang isang chairperson ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs, magbabasi ka ng iyong paniniwala after na ng hearing. Eh ang problema, during the course of that hearing, ginudge mo na kagad na authentic ang documents na ipinapakita nitong si Jonathan Morales without even na, na, per, na personally nakita mo yan. Tapos ang pinaka worst pa sa mga sinabi mo, kaya katuloy na strike nitong si Senator Kiss Escudero, ay binasi mo ang authenticity sa butas lamang ng puncher. Nak ng teteng talaga. Anyway, tuloy po tayo rito sa pakikinig sa paglalahad ng pideya kung anong uri ng tao itong si Jonathan Morales. Uulit-ulitin po natin ito dahil ayon nga sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, muli ko po sa inyong ipakita ang kanyang pahayag, siya po ay isang professional layar. Si Jonathan Morales, ayon sa ating Pangulong Bongbong Marcos, siya po ay mistulang jukebox na kapag kahinulugan po ng pera ay kakanta. Kaya ang malaking katanungan din ngayon natin at saka partikular yung biktima ng kanyang paninira na si dating Senador Ping Lacson, sino ang nagpapakanta dito kay Jonathan Morales? May comment po ba kayo doon kay Agent Morales na ano po yung masasabi po ninyo? Mahirap ah, naman bigyan ng ano, importansya yan. You know, this fellow is a professional liar. At uh, parang jukebox yan eh. Kung ano yung hulog mo na, basta maghulog ka ng pera, kahit anong kantang gusto mo, kakantay niya. Oh, <laughs> Di na kaya, wala, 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 hindi ko kayo lang say-say. Tingnan mo na lang ang kanyang record. Tingnan mo na lang kanya, may kaso siya ng, na false testimony. O oh, yan, ganyan, ilang bang mga, mga mara, marami siyang, marami siyang history na kung sino-sino sinasangkot, kung saan-saan. Sino, sino sinasangkot kung saan saan hindi eh, uh, parang yun ang yun ang doon sa doon sa yun ang hanap buhay yata niya. Kaya professional liar ang tawag ko sa kanya. Okay? Professional liar ha. Ibig sabihin, siya ay nababayaran kung ang pagbabasiham kung ang pagbabasihan po natin yung sinasabi ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasi gano'n naman 'di ba? Parang tayo Kapag tayo po ay uh, nag-engage sa isang profession, tayo po ay binabayaran kaya ginagawa po natin yung profession na yan. Sa parting nga namin mga vlogger, kami binabayaran ng Facebook at YouTube. Kaya nakakapagpatuloy tayo dito. E itong si Jonathan Morales, kaya niya siguro sinasabi ito, baka may naguhulog po ng pera para po siya'y kumanta. At ang tanong, sino po kaya yan? Pero, kung babalikan po natin ang interview na ito nitong si Jonathan Morales on on uh, October 6, 2015. Ito po, yung panahon ng filing of certificate of candidacy ng mga tatakbo sa national election particular sa presidential election. Iko-connect natin ngayon yung mga dots mga tol. Nung mga panahong ito, bantulot kunyari si Rodrigo Duterte sa pagtakbo sa Pangulo ng Pilipinas. Pero kung titingnan po ninyo ang kabuuan ng pahayag dito nitong si Jonathan Morales, Parang sinasabi niya na kailangan daw po merong isang mamumuno na meron daw tunay na malasakit at tapang o may bayag para malabanan daw po ang iligal na droga. At perhaps, nung mga panahong ito, nasa likod na ng kandidatura nitong si Rodrigo Duterte, itong si Jonathan Morales. Pakinggan po ninyo ang ilang bahagi ng kanyang pagsasalita dito. For national salvation. Tama ito eh. Dahil kailangan natin na totoong mm -hmm. leader. <laughs> No. na magpapatupad ng reforma dito sa ating bansa. Hindi po kailangan dito yung mga peking leader. Ang kailangan dito sa atin po, ang kailangan natin yung totoong may conviction. Okay. O yan na ang simula ng kanilang naratibo para isulong ang kandidatura ni Rodrigo Duterte. At ano ang magpapatunay na itong si Jonathan Morales ay well-connected talaga kung meron man kung hindi man connected personally sa mga Duterte, may kakilala siya sa administrasyon ng mga Duterte. Siya po ay naging bisita sa isang pagtitipon kung saan binanggit na nga po natin kanina, itong si Rodrigo Duterte ay nagtatalumpati. O yan ha, at makikita niyo po rito si Jonathan Morales na tatawa-tawa pa. Panahon po ito kung saan siya po ay wanted ng batas. Meron pong waranto pares na nag-aantay sa kanya. Yet dahil nga po, kakilala ng mga Duterte o ng administrasyon niya, hindi siya hinuhuli, untouchable. Kailan lang na-execute yung waranto pares? Last year lamang. Kung saan yung ipinakita ko po sa inyong mga mugshot, eh yun na nga po yung pagkakahuli sa kanya dito po sa amin sa Pasig City. Nakakapagtaka talaga kasi mga tol dahil o public knowledge na siya po ay nakakalaya siya po ay uh, presidente pa ng isang exclusive subdivision dito sa ati, sa amin sa Pasig. Isa pang dapat maging point of interest sa atin dito, how come na ang dating pulis at PDEA agent na si Jonathan Morales magkakaroon ng isang bahay sa Parkwood Executive Village. Alam niyo po ba kung magkano po ang halaga ng bahay at lupa sa lugar na 'yan dito sa amin sa Pasig City? hindi po sapat ang ang 10 milyong piso para ikaw sa ngayon makapag-acquire ng bahay at lupa diyan. Maliban na lamang kung ang kanyang pamilya back then ay talagang mayaman o kayang ang kanyang asawa ay talagang mayaman, eh siguro kaya nilang i ang buhay diyan sa Parkwood Village. Presidente po siya diyan eh. Overstaying pa nga siya kaya po siya ng ilang mga ka ka, owners diyan sa Parkwood Executive Village. Now going back dito po sa sinasabi nitong si General Lasso, sino po ba uli itong si Jonathan Morales pakinggan po natin patuloy ang pahayag ng PDEA tungkol sa kanya on public order and dangerous drugs fellow guests good morning with the indulgence of this esteemed committee please allow me to read a short statement conveying our support to this hearing but our apprehension on one of the resource persons Mr Jonathan Morales On April 9, 2024, I received a letter dated April 7, 2024, from Mr. Jonathan A. Morales, pertaining to alleged classified documents which Morales claimed he initiated but were eventually left in his former office, the PIDEA Intelligence and Investigation Service, upon his dismissal from PIDEA. With his letter, PIDEA conducted an investigation on the matter. Based on our investigation, Pideya and this honorable Senate committee cannot expect any genuineness from Mr Morales on the following reasons on the screen is his pideya personal data sheet in the custody of pideya morales misrepresented himself when he applied with pideya in 2008 by intentionally omitting that he was previously charged and in fact dropped from the rolls or dismissed as a member of the PNP he should have been dismissed earlier or denied employment by Pidea should his perjured statement in the personal data sheet that he submitted had been timely discovered. Under oath, Morales did not disclose that he was earlier dismissed from the PNP. Morales joined the PNP in 1993 and was dropped from the roles twice. Mr. Morales was appointed in April 26, 1993, and a little over a year only, he was dropped from the rules in April 25, 1994. After getting reinstated in the PNP on December 13, 1997, a gap of three years, Morales, Morales got suspended from July 1 to September 29, 2007, and again dropped from the rules on August 28, 2008. In 2009, Mr. Morales was hired as an investigation agent one in Pideya. In the PDS that he submitted with his application, Morales made it appear as if he did not have a broken service in the PNP. There was continuity in his uh, assignments. So, as a final note, um, Ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, yes. So, initially, uh the SONA, the, son, the state of the nation of uh, president marcos i think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech that that was i think the reason why it take it took, it took, it took a long time for people to start clapping basher itok took, itok took, uh. <laughs> Di na kita papatulan, yan lang ang katapat mo. Tuloy po tayo sa pakikinig dito. The request dismissed him from the service in November 21, 2013 for dishonesty, grave misconduct, and conduct prejudicial to the best interest of the service. Attendant, accessory penalties of cancellation of eligibility for future of retirement benefits, disqualification from employment in the government service, and bar from taking civil ex service examinations. Morales appealed this decision before the Civil Service Commission, the Court of Appeals, and the Supreme Court, but all appeals were dismissed. Apart from administrative cases, criminal cases were also filed against Morales for robbery extortion before okay. RTC of Quezon City Branch 76. But, this is very interesting. Sana magkaroon tayo ng informant tungkol kung sa nangyari sa hearing na ito. Kasi ito po yung issue ng pinaka-point ng tinatalakay natin eh, ngayon. Dahil sa naging balita noon ng ABS-CBN mula sa kanilang source from NBI, kinumpirma na nagkaroon talaga ng transaction na nagkakahalagang 8 million pesos. By the way, yan po ang naging kadahilanan kung bakit nasibak sa panunungkulan ang boss nitong si Jonathan Morales at ang kanyang mga grupo. Wala tayong ibang tinutukoy yung pinalitan po ni General Kakdak. Kasi kung titingnan po ninyo ngayon, ang appointment, nagkaroon po ng issue dyan kay Undersecretary Director General Jose Gutierrez. Siya po ay natanggal noong October 2012. Ito na po yung pumutok yung robbery extortion na yan. Pinalitan po siya ni Arturo Kakdak kung saan galit na galit po itong si Jonathan Morales at sinasabi niya na masama ang pamamaraan ng pamumuno nitong si Kakdak. Napakaraming video po yan, pinanood ko kakagabi. at hindi ko na lang share dito dahil napakahaba ng mga video. Pero ang pinakasoma total lamang po noon ay itong si Jonathan Morales. Motivated po ito ng anger sa pamunuan po ng PIDEA ng mga panahong iyon dahil yung kanya pong at ng kanyang mga grupo na, na modus operandi ay nabuko. At sila po ay sinampahan ng kaso tungkol po dyan for grave misconduct and uh, dishonesty including the conduct prejudicial to the best interest of the service. That, that case, yung conduct prejudicial to the best interest of the service, perhaps nagugat po ito doon sa several interviews nitong si Jonathan Morales sa iba't ibang mainstream media. Nagpa-interview siya kay Anthony Taberna sa Umagang Kay Ganda, nagpa-interview siya kay uh, Susan Enriquez sa GMA 7, nagpa-interview siya kung kani-kaninong media personalities at doon sinisiraan niya ang institusyon kung saan po siya nabibilang. Kaya tingin po natin, yun po ang isa sa kadahilanan kung bakit siya charged for conduct prejudicial to the best interest of the service. But going back, dito po sa issue ng extortion, ito po ang impormasyon ng mga panahong iyon. Panoorin po natin mga tol. An MBI source confirms to ABS-CBN News that the mm. Philippine Drug Enforcement Agency extorted millions from a yeah. drug suspect. Despite money having changed hands... The ang nakakapagtaka lang dito, bakit po ito na-dismiss ng korte? Ano ang naging basis ng Regional Trial Court para i-dismiss noong July 24, 2014. Ang kaso na ito, lack of evidence po ba? Hindi po ba sumipot ang supposed witness ng prosecution o kung anuman? Kaya sana ma mahalukay po ito para dito malaman po natin kung ano ba talaga ang naging basis. Kasi pinagmamalaki po ng kampo ni Jonathan Morales na wala yung katotohanan kaya nga yan binasura ng korte. Pero tandaan po natin ito. Hindi lahat ng kaso sa korte kaya na ay dahil hindi ginawa ito ng akusado. Kung hindi for several factors involved, technicalities or even kapag wala na pong umattend na witness laban po doon sa akusado. Ngayon, balik po tayo dito po sa balita. Spec remains in jail. Anthony Taberna with his exclusive report. <laughs> Pideya Chief Jose Gutierrez Jr. has strongly denied extorting 8 million pesos from a Chinese drug suspect arrested this year. If the allegations of former PIDEA Deputy Chief Carlos Gadapan were true, then Gutierrez says Ayan, huh? Mark C. Tan would have been free by now. Yung si Gadapan, kung babalikan po ninyo ang hearing sa Senado ngayon, galit na galit diyan si Jonathan Morales. Tapos si Kakdak, galit na galit siya. Galit na galit din siya kay Pakito Ochoa. Kasi ang mga taong binanggit po natin, ang nasa likod kung bakit siya natanggal sa pagiging ahente ng Philippine Drug Enforcement Agency. But wag nyo akong ipagkamali doon sa nasa likod. Yun kasi ang mga namumuno ng mga panahong iyon kung saan nakita nila na itong si Jonathan Morales ay gumawa po ng grave misconduct dishonesty at conduct prejudicial to the best interest of the service. At huwag sabihin itong si Jonathan Morales na mali yung tatlo na yon. Partikular si Kakdak. Kasi siya ay hinatulan ng dismissal from the service. inapilanya niya po ito sa Civil Service Commission, inapilanya niya sa Court of Appeals at inapilanya niya sa Supreme Court. Lahat po iyon kumatig sa kanyang dismissal. Ibig sabihin ba noon kung nagsisinungaling ang PDEA, si claimed, nagsisinungaling din ang civil service, ang Court of Appeals at saka Supreme Court. Aba kakaiba naman po yata 'yon. Ang mga 'yan nag-decide base po sa pieces of evidence at nakita nila sa mga ebidensya na ikaw, Jonathan Morales, karapat dapat kang tanggalin dahil guilty ka sa mga kasong isinampas sa sa Philippine Drug Enforcement Agency. Ngayon, ano ba ang sinasabi po dito sa balita? Yung flow ng pera kung paano ito na deposit kung ano ang pamamaraan ng pag-withdraw dito at sa huli kung magkano na lamang yung natira sa sinasabing 8 million pesos. Tuloy po natin ang panonood dito. Kung titisilan mo yan, eh hindi mo pa kailan itong lang kaso itong tao na to. Mm -hmm. Hindi mo pwedeng makuha na muna ganyan kalaki pagkatapos. May eh, hey, basher. Siya. The is so as a final note, um, Ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, yes. So initially, uh, the SONA, the, SON, the State of the Nation of uh, President Marcos, I think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech that that was I think the reason why it, take, it took a, it took a long time for people to start clapping nakakahiya diba ito katu nakang teting na yan tuloy tayo dito allegations and a source from the agency confirms that money indeed changed hands ayan no diba the source says oh. Tan deposited 8 million the deposit nitong tan ang halagang 8 million pesos. At merong account number na ipinakita dito. Pero siyempre, hindi buo. Pesos at the bank inside the casino hotel in Pasay City around 6 in the evening, hours after his arrest last July. Tan's lawyer tried but failed to stop his client from paying. Our source gave us the name and number of the account hmm. where the money went to. Documents given to ABS-CBN show about an hour after the deposit A withdrawal was made from a branch of that bank in a mall in San Fernando City, Pampanga. The following day, withdrawals were also made in several bank branches, also in San Fernando City. Now the account contains just a little over 1,000 pesos. Lawyer Ross Galicia, the head of the NBI Anti Illegal Drugs Division, confirms the bank transactions are being investigated, but he refused to give more details. Unfortunately, na uwi sa dismisal. Kaya sana sa mga maaaring may alam po sa kaso na ito, baka pwede nyo naman po kami i-provide ng copy ng disisyon ng Regional Trial Court para mas mapalawig po natin yung pagsasaliksik po natin sa kasong kinaharap po nitong si Jonathan Morales noong 2013. Nangyari po iyan 2012 pero na-dismiss po 2014. Ito po yung... Uh, Dismissed ito for robbery extortion before RTC of Quezon City Branch 76 but the case was dismissed on July 24, 2014. Accused Jonathan Morales was charged for robbery extortion by Mark Sitan and Judy Tan in the amount of 8 million pesos. Ang hinala ko kasi dito, baka hindi na po nagtestify itong Mark Sitan. Nakakulong na kasi ito eh, delikado na rin sa kanilang buhay. Kapag nangyari 'yon, ligtas na si Jonathan Morales. Pero yun ay hinala ko lamang. Kaya sana magkaroon tayo ng kopya ng decision ng Regional Trial Court dismissing this case. Now, going back, dito kay Jonathan Morales. Simple lang ang konklusyon natin dito, mga tol. This Jonathan Morales is either a jukebox king being paid para kumanta or motivated by his hatred to the agency that he belongs before, walang iba kung hindi ang Philippine Drug Enforcement Agency dahil siya po ay tinanggal dito. At ngayon, ipinagmamalaki ng mga DD sheets. Meron daw CCTV? Uh, that is irrelevant to the PDEA leaks. Kung may CCTV yan, wala kaming pakialamdian. At after all, that CCTV, sabi nga ni Morales, kuha sa kanilang bahay at madali lamang mag-create ng mga bagay-bagay. Kasi sino lang sabihin mo na ikaw ay may kausap at kumuha ka ng kausap doon sa kabilang linya tapos kunan mo ng CCTV na nakakahir ng audio palalabasin mo kaagad yung mga nasa likod na, na, tao na yan, yung mga binanggit mo na sa hearing, partikular ang pinuno si First Lady Lisa Araneta Marcos. Mga DD sheets, kung kayo yung mga tanga, kayo na lamang. Huwag nyo na po kaming idamay sa inyong katangahan. Tama na na kayo lamang po ang tanga at solohin nyo na lamang po yan. Ang titulo ng pagiging BTSTM, Bobo, Tanga, Siraulo, Tambaloslos at Masokista para na lamang po sa inyo yon. Maraming maraming salamat hanggang dito na lamang mga tol. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe, see you always. Bye for now mga tol.